Forget expensive product, this DIY scrub will change your skin game. Effective way to exfoliate and moisturize their skin. To a smoother and brighter complexion, sugar 1 tablespoon. Provides hydration and nourishment, leaving skin feeling soft and moisturized. And can help with dry skin, coconut oil 1 tablespoon. Perfect itong dalawang kombinasyon na ating gagamitin, ang sugar, coconut oil, isa tong natural exfoliate na magbibigay lambot, makinis sa balat. As a natural exfoliating scrub, maganda gamitin kahit anong skin type pa ng ating balat. Tumutulong magbigay lambot, makinis at napakagaan sa ating kutis. Sa paggamit nga nito at yung texture pa lang niya napakalambot na lalo pag in-apply sa ating balat. Dahan-dahan lang natin itong i-scrub at ilinis. Kahit saan parte ng ating balat, lalo sa katawan ay pwede to. Kahit sa ating mukha ay pwede, nandyan ang black hands at white hands. Tumutulong ibalik sa lambot, exfoliating na rin, nagbibigay lack of moisture ang dala ng coconut oil. Sobrang all natural nito lalo na sa ating kutis. Maganda gamitin kahit isang beses sa isang linggo, 2 beses, ito'y nakadepende na rin sa atin. Tumutulong, binabalik nito sa moisture, lambot at hindi basta dry ang ating kutis. Pagkatapos ng 5 minutes sa pag-scrub, sabay mo sa pagligo. Ang ganda ng effect at yung pinaka-resulta. Thanks for watching, guys!